Madaming isda oh, maliliit. Nakahuli ka na? Wala pa. May falls oh. Ganda ng falls. Wow. Bro. Bro. Ay, kawin ka. Hindi, bati kayo kuya. Oh, bati kayo. Sige. Hello. Sige kuya, kunan ko lang yung ano. Sige po.
Namimingwit ka? Bati ka. Ha? Ano? Tour with Ralph sa YouTube. Tour with Ralph. YouTube. Search mo na lang ano, Pasong Kawayan 2. Ha? Napanood mo na ba minsan? Kilala na to doon eh, sa mga taga dyan. Ay, nakabike ka. Daming isda oh, maliliit. Nakahuli ka na? Wala pa. Baka bihira kong magat yan. Magulo kasi yung tubig eh. May falls oh. Ganda ng falls. Wow. Mawati ka. Kanina. Tour with Ralph. Tour with Ralph. O kaya search mo na lang ano, Pasong Kawayan 2. Yan. Ako na yan, ako naman lagi nag-vlog dito eh. Sa YouTube lang. Wala sa Facebook. Pasong Kawayan 2, search mo na lang. Itong lugar. Ha? Ano Pasong Kawayan? Ito, Pasong Kawayan 2. Ako lang naman lagi nag-vlog dito eh, kaya lalabas na 'yon. Shout out. Bati kayo kay ano sa magulang nyo. Sa pamilya ko. Anak. Shout out. Bye-bye. Bye. Ito sa kaya. Oh. Nakabrita. Adulas. Madulas ah. Ate. Kaya
Wow, sarap. Wala, okay. Doon pala kayo ah.